sa wakas, ang lamig. So, yun ang injection. So, yung nakikita nyo to, puro runner. Wala ka na, ayun, nakawa ka na. Nakalapay mo na. Yan. Walang runner. Ayun. Ito yung assembly. May mga casting maliliit, di ba? Etong casting nito, ginagamit to, tare ng manok, yung holder ng blade. Tiga. Yan. Eh, mahal yan pag binibili mo. Eh, yung gagawa ko niya, magbibenta ako, pwede mabenta ng 500 yan. Pero bibilin Bolivia, wala pa 100. Bibenta ko ng 500 isa. Sa kanyang tubo. Imported yan, kaya lang pwedeng gawin. Laki nga. Assembly, meron tayong runner, in-gate, tapos